hindi bad trip. 3 oras na hindi ka olats. Alas-tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Hep, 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 hep. Hep, hep, stop. So, ilan na? Ilan na ang nasisiraan mo this 2026? Bi, paawat ka naman. Kakasimula lang ng buwan, oh. Upumpu ka na naman dyan, tas chumismis ka na naman. Mabuti sana kung pinagkakakitaan mo yan, ano? Sorry sa mga natamaan. Sorry not sorry. Anyway, it's a happy Tuesday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your dalerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Yan ha, hindi ka pa rin nagbabago O, tingnan mo yung katabi mo. Yan, siya mismo. Oo, yan mismo yung pagmumuka na ang galing-galing. Feeling perfect yan eh. Pero siya mismo ang galing manglait. Na para bang after ni Lord, sunod si Mama Mary, sumunod ka na, Bi. Anyway, ako pong inyong makakasama magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. Kung saan hindi natin bisyo ang manira. Pero ang bisyo natin is magpasarap. Oo. Dapat ganyan yung mga bisyo natin ngayong 2026, no? Kung gusto mo rin na mga gumanda ang buhay mo, why not itry mong i-workout yung katawan, hindi puro bibig, ano? Pero syempre, as a DJ, basic na sa amin yan. Yung bibig namin, araw-araw nag-workout yan. Pero, hindi nag-chismis. Anyway, oy, kumusta? Kumusta ang biyahe mo today? Balita ko, medyo mainit na naman ang panahon na hindi mo mawari, parang last week may bagyo lang. Pero ngayon, eto na naman tayo. Parang mapapakanta ka na lang talaga ng, eto na naman tayo. Pero okay lang yan. Hold on tight. Kung ano man yung nararamdaman mong init. Kahit may nararamdaman kang init dyan sa katabi mo. O, dahan-dahan, hinay-hinay, tandaan mo. May asawa ka. Alam mo, gusto ko sanang i-shout out yung mga magigiting nating driver. Ngayon pa lang, oo, shout out natin yung in-drive. Kanina sumakay ako sa kanya, no? Sabi niya, Miss, parang namumukaan kita. So, kinakabahan ako kasi feeling ko, sasabihin na naman niya, Miss, ikaw yung taga Viva Max, di ba? Diyos ko. Ilang beses ko po sasabihin sa inyo, DJ po tayo, hindi po tayo sumasali sa Viva Max. Medyo kahawig ko lang sabi nila si Angelica at saka ano pangalan na nagpatanggal ng dibdib? Si AJ Raval. Pero hindi po, kaya i-shoutout natin si Kuya na sobrang linaw ng mata. Oo, nakikita niya ang pinagkaiba ni Maratoni at saka ng mga Viva Max artist na ganyan. Ano? Kaya naman ngayon pa lang, Kuya, kung nakikinig ka, swerteng-swerte mo dahil babasahin kong iyong pangalan na nagngangalang Mr. Michael. Oh, hello Michael. Kung nasan ka man ngayon. At kung sino man na may pangalang Michael ngayon, mabuhay ka. At ingatan mo yang sakay mo. Dahil feeling ko maraming pera yan. Oh, yan yung mga pagmumukhaan dapat iniingatan at hindi pinapakawalan. Hala, biglang jigwain mo yan Anyway, usapang kasarapan ngayong hapon. Kaya naniniwala si Maratoni. Habang nandito ka sa programa ko, Bip. Habang naniniwala ako na hindi lang pwedeng ako lang yung pasarap ng pasarap. Dapat we're both together in this thing.
At kung gusto mong sumarap, tuloy-tuloy ka lang ha sa pakikinig dahil marami tayong tips and advices para sumexy at umami ka na. But for now, syempre habang naghihintay, makinig muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Tuesday. Dito pa rin sa 90.7 na Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Patikimin niyo yan. Wala kayong maririnig sa akin! Kakanta ka ba o hindi?